Adlaw mga boss, adlaw Lunes karon ang tirada daw karon mga boss. Hard starting. Say mo andar say dili. Ubani ko ninyo ha kay nanapon mo makatun na ron mga boss. Bani ko ninyo. So karon ato testing ang start kung tinuod ba yun niya. Okay. Okay, start. Whoop! Okay mga boss, ato yung nasuta nga no more start. Mao ni siya ge. Another one. Mga boss, di gyud siya moandar mga boss. So karon mga boss, diri na ta magsugod og atong pag diagnose mga boss. Check na to ang gasolina kung naabay mo gawas nga gasolina. So mao siguro ning di mo andar mga boss kay wa may timing cover ikuhaan na po ning timing cover din nila di ay So wa na timing cover ngano ka tungod sa hard starting nya murag nagduda sila sa timing mao ning gitan-aw lang timing cover So wa na timing cover so ilang gi-check ang timing kung goods ba. So karon mga boss atong tanawon rig naabay gasolina ngano di siya moandar. Whoop! Talagang may magsirit-sirit mga boss. Sobrang lakas sa kanya sirit-sirit. So bakit ayaw mag-andar-andar mga boss? So tinitingik na tayo dito mga boss na mayroon lumalabas na gasolina. Magtagalog tayo konti kasi mayroong mga manunood sa atin na taga Luzon ba. So shout out nyo diya sa taga Luzon. So ngayon Tagalog lang tayo konti ngayon. So dito mayroon na lumalabas na gasolina. Ngayon dito naman tayo mga boss kung mayroon bang lumalabas na kuryente. So ang ginagamit natin ngayon mga basic moves lang muna. Kasi dito man talaga nagumpisa yung mga yung mga hard starting nya. Sige, kung mayroon bang kuryenteng lumalabas dito. Walang kuryente. Okay, start ulit. Walang kuryente. Pagbitaw na bibitawan na niya susi mga boss, makakuryente na. Tingnan nyo, okay. Ulit, wag mong bitawan. Bitawan. Pag bitawang susi, may kuryenteng lumalabas. So ngayon, alarms na mga boss. So hindi na tayo aandar to mga boss. Ganito mga boss. Kaya pala, ang sabi nila mga boss na hard starting, minsan maandar, minsan hindi. May timing ba? Problema niya ni mga boss, ignition switch. Inana basic yun ahon mga boss. Ikaw ang kusog. So karon ilisa na to ani. Ora. Kini. Ilisa na to ani mga boss bago. Niya. Okay. Ignition switch cable. So kini. Ikaw ang kusog kanako. Pay og dalang panan. Okay mga boss. Inaanar na kadali mag-ilis og ignition switch mga boss. Okay mga boss. Tao na tali mga boss. Itong giilis nga ignition switch. Dahan-dahan ha. Ito na yung start mga boss ha. Continue na fire tayo. So karon mga boss, andar na ni mga boss. So way hatag-hatag nga atong andar na ni pitik lang, guys, start. Kita nyo mga boss. Way hatag-hatag. Tagsa resulta. Kita? Kaya pag nausap guys, start, pitik lang. Andar na. Okay mga boss. So nana kayo nakatunan mga boss. Paki-like and share na lang. Away lang.